Hello, hello, hello. Good morning, good morning, good morning mga plantita and plantito. Yesterday, November 30, Town Fiesta in Maramag. So, um, we did not go sa fiesta celebration because honey badger or the virus is still a danger. So, yun. So, nag-repotting na lang ako, guys. Pero, at nag-rearrange ng mga tanim ko. So, since nasa bahay lang tayo kahapon, so, na-arrange ko na yung old collection and new collection ko na mga tanim. So, nag-repotting ako dalawang araw since Thursday. Tapos siya kahapon ay Thursday. Since Monday. So, bakit Thursday? So, yun. So, na-arrange ko na siya. Mga halos aglo lang naman yung mga collection ko. At saka, most of my flowers is, bigay. So, someone's give me this flower. So, inalagaan ko. Siyempre. So, mahal din siya pag bibilin. So, ito yung nangyari since Monday. Nag-repotting ako. Tapos, hindi ko na na-videoan kasi medyo mas matatagalan pag nag-video pa ako. So, siguro next time pag mag-repotting ako ulit, I will doing some short video. So, most of my pots na is white. So, kulay puti na lahat. So, depende lang. Ito lang sigurong itong dalawa kasi it's difficult to find the biggest pot na kasya nitong red cardinal. Kasi it's difficult to find yung rattan type na pot na gusto ko. So, hinintay ko lang yung raining last night. So, yun. May bakas pa ng ilan. So, ito yun. Na-arrange ko na sila lahat. At saka yung ko dito sa harap is all white na. So, Pink Princess at saka ito hindi ko alam pangalan. So, Pink Princess, mga new variety ng aglo. So, yun. Sa harap. Tapos, yung red cardinal. At saka, itong tinatawag nila na camouflage. At saka, yung itong part ng mga ng alocasia. So, yun. So, yung mga bigay ng ate. So, inalagaan. Tapos, some part here. Ayan. Ito is Hosibuno. Bili ko sa Shopee. At ito is Reed Anderson. Sa Shopee ko pa rin siya nabili. Nude lang siya yung napagkabili ko. So, mga 3 months ago ko na itong nabili. So, medyo malaki na. So, ito Pink Princess. Medyo maliit pa siya. So, to? Baby ito ng mother. Ito yung mother niya. So, naka-provide na ako ng 2 baby. Yun. So, ito yung mga red cardinal ko na one of my ninang sa kasal is nagbigay. And this one, ito yung super red. At saka yun, mga bigay-bigay lang. Ito binili din. Pero yun, most of my plants is na update ko na to. So, yun lang yung yung repotting ako. So, thank you so much guys for watching, and don't forget to hit likes and comments down below. And thank you for always supporting. God bless.